Magandang araw, grade 9. Ang pag-aaralan po natin ngayon ay tungkol sa the sum and the product of roots of quadratic equations. So, ang objectives po natin, at the end of the lesson, the learners are expected to. So, you can describe the relationship between the coefficients and the roots of quadratic equation. Pangalawa, determine the sum and the product of the roots of quadratic equations and value the knowledge as a means of new understanding. So, ito po, kagaya ng sinasabi ko ay madali lang. Pero, bago tayo magpatuloy, ay magkaroon muna tayo ng kaunting review tungkol sa ginawa natin nung nakaraang linggo. So, ito lang po ay ang pagkuha ng roots ng quadratic equation gamit ang anumang method na itinuro na sa inyo nung nakaraan. Kasi ang week 2 and week 3 po ay magkadugtong lang. So, bibigyan ko lang kayo ng dalawang example. So, unahin po natin ang letter A. So, paano ba natin malalaman ang roots ng quadratic equation? So, bago po natin kuhanin ang roots, so, dadaanan po muna natin ang pagkuha ng discriminant. So, para malaman natin kung ano ba ang nature ng roots ng quadratic equation natin. Kung yan ba ay greater than 0, less than, perfect or not perfect. So, ang formula po ng discriminant ay b squared minus 4ac. Substitute lang po natin. So, the linear term or the b squared is positive 7. So, substitute 7 raised to 2 minus 4. Ang value naman po ng quadratic term or a is positive 1. So, times 1 and the constant term or c is positive 12. Okay, discriminant is equal to 7 raised to 2. So, wag pong kalilimutan, kapag naka-exponent, imumultiply po natin sa sarili niya ang yung base, hindi po sa exponent. So, dapat ay 7 times 7 equals 49. Kasi pag ang ginawa nyo is 7 times 2, so yan ay magiging 14, which is mali. Minus 4. So, unahin po muna natin ang product ni 1 and 12. So, 1 times 12 is positive 12. So, discriminant is equal to 49. So, negative 4 times positive 12 is negative 48. So, ngayon, simplify na po natin. So, discriminant is equal to 49 minus 48. Obviously, ang sagot po ay 1. So, at this point, ang discriminant po natin ay masasabi nating perfect square. Kasi ang 1 po ay perfect square. At the same time, ang discriminant natin ay greater than 0. So, kapag ganito po ang discriminant natin, we can describe the roots as real and unequal. So, ayan po. Tingnan natin kung mapapatunayan ba natin na real ba siya and unequal. So, gagamitin po natin yung formula ng quadratic equation, which is negative b plus minus the square root of the discriminant over 2a. So, bago po natin mai-substitute yung mga values dyan sa this quadratic equation, dapat alam natin ang values ni a, which is the quadratic term, b as the linear term, and c as the constant term. Ayan. So, substitute na po natin. Negative times positive 7. So, yung linear term po natin na b ay constant po siya na negative. Nagkataon lang po na ang value ni b ay positive 7.
So, yung negative na sa labas times the value of b which is positive 7. Plus, minus. Bakit naging plus, minus? Kasi, kapag in-extract po natin ang square root, there are two possible roots. Isang positive and isang negative. Times, substitute natin, b square. So, ang value po ng b or the linear term is positive 7. Minus 4 times 1 or the quadratic term times the constant term which is 12 over 2 times the quadratic term or 2a. So, ang a po ay 1. Simplify natin. So, negative times positive 7 or negative times positive. So, yan po ay magiging negative 7. Plus, minus. Simplify natin yung ating nasa loob ng square root. Kung mapapansin nyo, yung nasa loob ng square root, yan din yung sinolve natin kanina sa discriminant. Ayan. So, ulitin lang po. So, 7 raised to 2 is 49. Minus 4 times 1 times 12 is positive 12 over 2 times 1. So, yan po ay positive 2. Okay? Continue tayo. So, negative 7 plus minus square root of 49. So, negative 4 times 12 ay negative 48 over 2. So, negative 7 plus, so simplify po natin yung nasa loob. 49 minus 48 is positive 1 over 2. Okay? Continue po natin dito. Extract po natin yung square root. So, negative 7 plus minus, the square root of 1 is 1 over 2. So, para makuha po natin ang roots, so, paghihiwalayin natin. No? Unahin muna natin yung sum. So, negative 7 plus 1 over 2. Kapag magkaiba po, ang sign, negative 7 plus 1, ang ating operation automatic ay subtraction. And then, sundin natin ang sign ng mas malaking number. So, 7 minus 1 ay 6. Since malaki si 7 kay 1, kaya susundin po natin ang sign ni 7. Kaya po, negative 6 over 2. Reduce. Since 6 and 2 is divisible both by 2, so 6 divided by 2 ay 3. 2 divided by 2 is 1. So, ang first root po natin ay negative 3. So, ayan po. Okay? Sunod, punta tayo sa difference. Ayan. So, negative 7 minus 1 over 2. Kapag pareho naman po ang sign ng integers, ang operation natin dito ay addition. And, huwag kalilimutan, ang sign pa rin ay negative. So, negative 8 over 2. So, reduce po natin. So, negative 8 and negative 2 ay divisible sa bawat isa. No? So, i-reduce po natin. So, negative 8 divided by 2 is 4. Negative 4. 2 divided by 2, so yan ay 1. Kaya, ang second root po natin ay negative 4. So, kaya, since perfect square po ang ating discriminant and greater than 0, kaya na-expect natin na ang roots po natin ay real and unequal. Bakit naging real and unequal? Negative 3 and negative 4 ay real numbers po yan. So, unequal kasi si negative 3 po and negative 4 ay magkaiba. Kaya hindi sila equal. So, ayun po. Diba, napakadali lang. Next. Pangalawa, para maalala nyo. 2x squared minus 3x minus 20. So, gamitin muna natin ang discriminant para ma-describe natin kung anong klaseng roots ang makukuha natin.
So, ang formula uli, b square minus 4ac. So, ayan. Ang value ng b natin is negative 3. So, square po natin, minus 4 times the value of the quadratic term, 2, and the constant term, negative 20. Okay? So, negative 3 times negative 3, expect natin, the product is positive 9. So, negative 4. So, 2 times negative 2, so yan ay negative 40. Okay? So, 9. Negative 4 times negative 40 is positive 160. Kaya, ang discriminant po natin is 9 plus 160 ay 169. At this point, meron na naman tayong discriminant na greater than 0 at the same time perfect square ulit. Bakit? Kasi si 169 po ay perfect square. Dahil square root of 169 is 13. And kapag perfect square po, so ang roots natin ay real and unequal. So, tingnan natin ngayon. Gamit po ang quadratic equation, so isosolve natin ang roots, first and second roots. So, identify nyo muna ang value ng quadratic term. A is 2, linear term is negative 3, and the constant term ay negative 20. So, kapag negative na po yung value ni B, so, iingatan na po natin yan, at saka ni C, kasi baka po tayo ay magkamali, no, nakakalimutan. So, since constant po yung sign ng B na negative, yan po ay laging nasa labas. So, negative times ang value ni B is negative 3, kaya nasa loob po siya ng parenthesis. Plus, minus, so, substitute lang po natin ang discriminant. Negative 3 square minus 4 times the value of A na 2 and the value of C na negative 20. So, sa baba naman, 2 times A. So, 2 times the value of A na 2. Okay. Simplify na po natin ang mga sign. Negative times negative. So, yan po ay positive 3. Plus, minus. So, dito tayo sa loob ng radical or square root or this discriminant. Negative 3 times negative 3, yan po ay square root of positive 9 minus 4. So, 2 times negative 20 ay negative 40 over 2 times 2 is 4. Okay, continue tayo ulit. So, 3 plus minus square root of 9. So, negative 4 times negative 40, yan po ay positive 160 over 4. So, simplify na po natin ang sa loob ng radical. So, 3 plus minus 9 plus 160, yan po ay square root of 169 over 4. So, ngayon, extract na po natin yung square root. So, 3 plus minus square root of 169 ay 13 over over 4. So, para makuha po natin ang roots, paghihiwalayin natin, no? So, kunin natin muna ang sum. So, 3 plus 13 over 4. So, 3 plus 13 ay 16 over 4. So, 16 and 4 ay divisible po siya sa 4 pareho. Kaya, i-divide natin. 16 divided by 4 ay 4. 4 divided by 4 ay 4. So, the first root is positive 4. So, ayun po. By sum. So, sunod naman ay sa difference.
So, 3 minus 13 over 4. Yun. 3 minus 13, so hindi po yan pwede, kaya baliktarin natin. 13 minus 3 ay 10. Since impossible naman na ang tatlo ay bawasan ng 13, so everything that is impossible is negative. Or simply, sundin lang po natin ang sign ng mas malaking integer over 4. So, 10 and 4 is both divisible by 2. So, i-reduce po natin. So, 10 divided by 2 is 5. And then, 4 divided by 2 is 2. So, kaya po, ang second root natin ay negative 5 over 2. So, ayun po. Since ang discriminant po natin is a perfect square, yung 169, and is greater than 0, so therefore, ang roots po niya ay real and unequal. So, 4 and negative 5 over 2 ay real numbers po yan. And then, at the same time, 4 and negative 5 over 2 ay not equal or they are unequal. So, ayan. So, gamit po yung mga roots na nakuha natin doon sa na-review na equations. So, we're going to consider them para makuha po natin yung sum and product ng roots. Okay, sa equation 1, ang first root po niya ay negative 3, ang second root naman ay negative 4. So, yan din po yung gagamitin mamaya para sa product. Second equation naman, first root po ay positive 4, and then second root is negative 5 over 2. So, same roots din para sa product. So, unahin natin ang equation 1. So, ayan po. Ang sum niya is negative 7. So, second equation naman is 3 over 2. Para sa product ng roots, equation 1 ay 12. Equation 2 ay negative 10. So, paano nakuha ang sum and product? So, eto po yan. Paliwanag natin. Consider po natin ang equation 1. So, ayan. Ang first root is negative 3 and second root ay negative 4. So, the solution is, since sum, syempre, ang gagawin lang po natin kay first and second root ay i-add. So, negative 3 plus the second root. Dahil negative po ang second root natin, so, enclose natin yan ng parentheses. And then, simplify po natin ang mga sign para hindi tayo magkamali. So, negative 3, positive times negative ay negative. Kaya, negative 3 minus 4. And kapag mag-minus po tayo, since magpareho po yung sign nila, operation ay addition. At huwag kalilimutan, ang sign pa rin ay negative. So, 3 plus 4 is 7. So, negative 7 ang sum ng equation 1 na kung saan ang first root is negative 3 and then negative 4 naman ang second root. Okay. Tingnan naman natin ang product. So, pag sinabi naman pong product, syempre, obviously, imumultiply natin ang first root and second root. So, negative 3, ang first root, times the second root na negative 4. At this point, magmumultiply tayo ng magkapareho ang sign na negative. So, negative times negative, alam naman natin na ang result ay positive. So, 3 times 4 is positive 12. So, kaya po, ang product ng roots ay ayan, positive 12. So, ang sum ay negative 7, ang product ay 12. Okay? Next, second example tayo. First root is positive 4, second root is negative 5 over 2. So, ngayon po, kapag nag-add naman tayo ng fraction, ang gagawin natin ay alamin ang LCD. No, kukunin natin ang LCD. So, between 4 and 5 over 2,
So, ang LCD po nito ay ayan. Ang LCD po nito ay 2. So, i-add mo is, ano muna natin represent? 4 plus negative 5 over 2. Since negative po yung second root, enclose natin by parenthesis. And then, simplify muna ang sign. 4 plus 4 plus negative 5 over 2. So, positive times negative ay negative. Kaya 4 minus 5 over 2. So, dito na po natin kukuhanin ang LCD para ma-simplify natin or makuha natin ang sum. So, 4. Whole number po ito. Kaya understood ang denominator niyan ay 1. No? So, ang LCD po ay 2. Yun. So, 1 po ang denominator niyan. And then, gagawin natin sa LCD na 2, i-divide natin sa denominator na 1. So, 2 divided by 1 is 2. And then, multiply natin sa numerator na 4. So, 2 times 4 is 8. Kaya 8 po dyan. Then, minus. So, 2 divided by 2 is 1 times 5. Yan po ay 5. And then, simplify natin. 8 minus 5. Yan po ay 3 over 2. So, positive po siya. Or, pwede rin po natin siyang i-convert to mixed number, no? So, yan po ay magiging 1.5 or 1 and 1 half. So, pareho lang po yun. Naka-mixed fraction or decimal. Okay? So, ganun lang po kasimple ang sum. Sunod, sa product naman tayo. So, i-multiply po natin si 4 and negative 5 over 2. So, dito naman, i-distribute lang natin. No? So, kailangan lang po natin i-represent ng maayos. So, 4 times negative 5 over 2. So, distribute lang po natin. 4 times negative 5, yan po ay negative 20 over 2. And since 20 and 2 is divisible both by 2, so, i-reduce po natin. So, 20 divided by 2, exact po siya as negative 10. So, yun po yung product. Ngayon, anong napansin nyo sa relationship ni sum and product kapag i-consider natin yung quadratic term, linear, and constant. Unahin po muna natin ang sum. So, linear and quadratic term. So, alam naman natin na si quadratic term ay si A. And then, si linear term ay B. And negative 20 or the constant is C. So, kung titingnan nyo yung sagot natin sa sum, that is 3 over 2. So, yung 3 po as numerator, yan po yung ating B. And then, ang 2 naman, which is the denominator, ay yun ang ating A. So, kapag kukunin po natin ang sum ng product ng quadratic equation, so, imbes na tayo ay gumamit ng long method na kagaya nito, so, pwede po natin siyang gamitan ng shortcut. No? So, negative 3, 3 and 2, yan po yung 3 is our linear term, and then 2 is the quadratic term or A. So, ibig sabihin, sa pinakasimpleng paraan, to find the sum of the quadratic equation, so, i-consider lang po natin yung coefficients. So, 3 is our B, kaya negative B. And then, ang 2 naman is yung ating quadratic term na A. Kaya, kapag kukunin natin ang sum ng quadratic equation, kahit hindi na po tayo mag-solve gamit ang long method, so, titingnan lang po natin ang values ni A, B, and C. And then, that's it. Yun na po yung sagot.
So, ayan. Since negative b over a. So, ang value po ng negative b is negative 3. Since ang sign po ng negative dyan sa b ay constant, so, ang gagawin nyo po ay imumultiply natin yung negative sa value mismo ng b. Ang value po kasi ng b ay negative 3. Kaya, negative times negative 3. Kaya po, ang ating sum dito ay positive 3. Ayan ha. And then, ang value po ng a natin ay 2. Kaya, ang sum is 3 over 2. So, ayan. Diba? Madali lang. And then, sa product naman, ayan. Ito naman yung i-consider natin sa product. So, ang product po kasi natin, nung nag-solve tayo, is negative 20 over 2. So, ayun po siya. And then, yung 2 is yung a. So, ngayon, kahit hindi na po tayo mag-solve using this method, ang i-consider na lang po natin ay yung value ng quadratic term na a, b, and c. So, dyan lang po natin titingnan. Since ang product po ng quadratic equation kanina gamit ang long method is negative 20 over 2, so susundan lang po natin siya. Negative 20, yan po ay value ni c. And ang 2 is ang ating quadratic term. So, therefore, the equation na gagamitin natin sa pinaka-simplest way kapag kukuhanin ang product ay c over a. So, ayun, di ba? Ang dali lang. Yan, oh. Another example, bibigyan ko ulit kayo. So, find the sum of the product of the roots na 2x squared plus 8x minus 10 equals 0. So, ang values po ni a, ni b, and c ay, so, ang quadratic term niya ay positive 2, linear term is positive 8, and the constant term is negative 20. So, ano ang sum? Kahit hindi na po natin gamitin yung long method na pag-solve, so, ito pa lang, makikita na natin kung ano yung sum. So, ang gamitin lang po natin is yung equations. Alamin muna natin ang value ni a, ni b, and c. And the equation for the sum is, or the sum of the roots ay negative b over a. So, ano bang value ng ating b? So, ang b po natin ay positive 8. Since ang sign po na negative dyan sa b ay constant, so negative times positive 8, kaya negative 8. And then, ang value po ni a ay 2. So, kaya po siya naging negative 8 over 2. And then, reduce natin. No, 8 over 2. So, ang sum of the roots po natin ay negative 4. O, diba? Napakasimple. Kaysa tayo ay mag-addition pa. Pero, ganun din naman ang lalabas na result. Okay? Next, sa product naman, alamin ulit natin ang value ni A, ni B, at saka ni C. Since sa product, ang kailangan lang po natin is yung constant term and the quadratic terms. Ang product of the roots ay equal po kay c over a. So, ang value po ni c natin obviously is negative 10. Ang value naman ni a ay positive 2. Kaya, ayan ay negative 10 over 2. Reduce po ulit natin. So, negative 10 divided by 2. So, ang product of the roots ng quadratic equation ay negative 5. Yun. So, next. Ito naman. So, ang equations po natin ay x squared plus 7x minus 18. Yan. So, sum. Ang value ni A ay 1. Value ni B, positive 7. C is negative 8. Sum of the roots. So, ang equation ay is negative b over a. So, ano bang value ni b? So, positive 7. Since constant yung negative, so negative times positive 7 ay magiging negative 7. And, ang value ni a ay positive 1. Kaya, negative 7 over 1. So, ang sum of the roots ay negative 7. Diba? Napakadali lang. And then, proceed tayo sa product. Ang value po ni a ay 1. Value ni B is positive 7. C is negative 18. So, alam naman natin, ang product of the roots ay equal to C over A. So, ano bang value ni C? So, yan ay negative 18. Ang
A naman ay 1. Kaya, negative 18 over 1. So, ang product of the roots is negative 18. So, napakasimple, diba? Last. Ayan, i-oral natin ito. So, determine the product and the sum. So, gamit lang po yung mga equations. Tandaan lang po natin na ang sum ay equal to negative b over a at ang product po ay c over a. Simulan natin dito. So, ang sum nito, ayan, negative b over a. So, ano ba yung b niya? Negative 2. Since negative po ang b, edi i-multiply po natin siya sa negative sign ni b. Kaya, negative times negative 2 over 1. So, yan po ay magiging positive 2 over 1. Kaya, ang sum of the roots ay positive 2. Okay? And then, sa product, so, first root times the second root, equation natin is c over a. So, ang c po natin is negative 3 over a na 1. Kaya, ang product po ng first and second root ay negative 3. Okay. So, sa letter B, kung mapapansin ninyo, hindi po siya naka-standard form. Kasi, ang equation natin ay x squared equals 10x minus 25. So, dapat po yung tatlo ay magkasama. Pwede rin naman na si x squared ang ilipat natin sa kabila. Yun nga lang, medyo matrabaho pa kasi once nilipat natin sa kabila ang x square, magiging negative. So, we're going to find a way na siya ay magiging positive. Kaya, multiply pa natin both sides by negative 1 para mag-change sign tayo. Pero, kung ang ililipat natin si 10x minus 25, so, siguro, parang mas madali. So, ang gagamitin po natin is the subtraction property of equality kung si 10x. Pero kung si negative 25 naman, ay the addition property of equality, sabay po natin yung gagamitin na para makapag-cancel. So, si 10x, opposite sign po niya is negative 10x, while negative 25 is positive 25. So, automatic eliminated yan. And then, at the other side, i-add lang po natin both sides na. Yan. So, canceled. Kaya, ang equation na po natin is x squared minus 10x plus 25 equals 0. Yan. So, kunin po natin ang sum of the roots. So, ang equation is negative b over a. So, ayan. Ang value ng b natin po ay negative. Kaya, huwag kalilimutan, i-multiply ha yung negative sign to the value of b, which is also negative. Kaya, negative times negative 10, kaya yan po ay positive 10 over 1. Kaya, ang sum of the roots ay positive 10. And, ang product naman po ng roots natin is equal to c over a. So, ang value po ng c dito is positive 25 over a. So, yan ay 1. Kaya, 25 over 1. Kaya, ang sum of the roots natin sa equation number 2 ay positive 25. Diba? Dali lang. Yan. So, sana naintindihan nyo. Thank you very much and God bless.